Good morning, everyone. This is my third vlog already, and for today's event, we're gonna go. What we're gonna do? Surfing, I think. Yeah. So, surfing. I actually have to go to the store pa to get my swimsuit kasi wala na akong dalang suit. Kuya, ano pong advice na mag-vlog? Wala po. Stick ko wala to. Tapos loyal. Stick to one and loyalty. Sama nyo na rin po ako. Dalawa. Sulat ko yun. Left behind ko siya. Yung isa, ano muna, oh. Ginagawa na ito isa. Mag? Ganun. Hindi yung init kasi. Ka naman, di ba? Sino po mag-ano? Doon na lang po. Wait, tara na! Going! Para may ilagay man kami sa page na. Yung upper deck na. Sakay bang pwede? Ano nga dapat yung mas malakas? Sakay bang pwede? Okay ma'am. Pamako po na tayo. Relax lang po tayo. Ating position din na rin. Position po ma'am. Forward, left push, then forward. Tara. Nandun ako. Johan! Isa ba yan? Pwede mo ala brush guard ko. Bali po. Hi, Joey! We're gonna go to the ocean na. Magkahali na ako. So, kinakabahan ako. Ay! Hanggang dito lang naman ako sa shore. Papunta na tayo sa exciting part! Nakikita ko sa kanya, makakatayo naman sa puno. Ah! Tatlo ilang beses na malapit tubig. Okay, good luck! Kala niya lang yun. Sobrang hindi ko na kinaya. Ay, ito po yung ano natin, si Bogs. Ayan, hindi niya kinaya. Ba't Ano, umalis agad? successful ka ba? Hindi. Oh. Wow, successful ba siya, Joey? Ikaw, bakit umalis ka agad? Umalis ako kasi expert na ako eh. Char, joke lang. Bakit na kasi yung mata ko, guys, kanina pa. Chai ko. Hi po sa vlog ko. Thank you po. Thank you po. Ang galing ni Kuya sa instructor. Dito na naman tayo sa jewelries. Kala to? 400. Uy. Oh, nakuha niya ngayon ay... Nakuha ko nga ang extra ano. Wait lang Kuya, kukuha lang ako ng pera. Pampaswerte. Free hug and kiss. Ay, Seba. Wala nang ginawa kundi matulog. Ayan o. Nag-surf sa kama. Ay. May water na yun. Cut this for everyone so that we can finish it and so that everybody Oh my God! Iiyak to, Isabel, kasi gusto niya full. Ubusin mo daw. Ubusin ba? Walang zero. Ang whole ka kikinuha mo, di ba? Oh, yung gusto niya. Oo, whole. Kasi like, Hindi ka makakakain nito. Ayaw niya na may kahati. Eh! Sino gusto mong makahati dyan? Ito, lalaki mo. Thank you, Bogs. So, Alam mo ba? Bakit? Nagmamahal lang. Ano? Sobrang mahal ako sa babae. What is your song request, Isabel? Nakasave mo ba yung number? Ah! If I know 11 sige, digits, remember. Bright man, umiyak ka. Sa lumabog ka. Ayan, Laro turns. wala na, pero hope na ay chance. Sa gusto. Karoon, ikaw gusto pa Makinig ka muna sa akin, teka muna, wait, magkasama lang kami, pero dito siya ka-date. Parang kahirap tanggihan, lagi ka nahuhuli na may ibang babae. Uy! Ano gagawin na?
I fall into. I was lost within the darkness. I cannot find her. I found So, ayun, we're gonna check out already dito sa hotel, dito sa Balete, kasi it's our last day na. Ayun. We're gonna miss this place again. I don't know when am I going to come back again here in Balete. So, I'll see you, Balete. Ay, we're just waiting right now. Katalas ako mga amiga. Uy! My foot hurts. I think it's fine. Hello! Ito yun, Ken. Before leaving picture kayo, nagsubukan naman. Sila, kayo lahat. Hello guys. Bye! Pero, pumunta muna kami sa Puso ni puso ni Basti. Baka kayo na kayo ay-walay. Thank you. Thank Punta you. Baler. See you again soon. Yes, I hope to see you next time again. Let's go. Bye. So guys, papunta na po tayo sa bahay ni Zach Guerrero. Bye. Kasama po natin yung kanyang thank you. May Smillennial Charmer. Ang Smillennial Charmer ng Aurora. Si Tito Jun po ang the original. Ala! Ano? Hello! Me! Last day na namin dito sa Baler, so let's seize the moment as always, right? Bagay. Cute. Ka na naman. Ang dami mo. The edge of the robot. Bibi, and I'm so excited na to see ang mga housemates sa bahay ni Kuya. Ang sarap talaga ng masamahan nila. So, dito tayo sa Coffee Cafe Cajon. At nag-order po sila. Kat gusto mo cookies? Daming cookies doon. Masarap ba yung cookie? Masarap. Patry. Masarap yan. Cheers, Aba. Matatamis na. Sarap ng cookie. Masarap. Hindi siya bitter. Ice latte din. Ay, isa pang ice lang. Coffee Cafe ka lang. Yung ano, sangria niya, nagsisircuit. So ngayon mag-order. Oh, sweet naman yung aking presidente. Ate, bakit ba kayo 100? Marami naman kung Kumuha tayo nito. babayaran niya siyempre. Ikaw naman. Kanya may 140 ka. So good. Dapat cookies ang ginawa ko. Good. Right? Kaya ice latte. Sweet and then a little bit of With chips. sour. Yeah. Hindi ako nagpakosa. So ngayon, chill lang muna tayo dito. I'll tell you 3 things to move on. First is, of course, you have to explore. Don't just stay in the room. Tinatawarin ako ng kaibigan ko sa likod. And hang out with friends. And also, get rid of the toxic people. Oh! At ayun na nga, get rid of the toxic person. Just like Basti. Masarap yung cookies. Sarap. May mga lalaki talagang santo sa barkada. Pagdating sa jowa, demonyo. Yes, mga tulogers. Yes. Hello. Paano, how does it work? Kapag maximum visibility natin, nalilipas lang. Yun yung bahagyang ulap. 4 octas. Pag sinabing maulap, Ibig sabihin, maganda ang araw ngayon. good weather ngayon. Ang brain ko.
Ayan, dyan makikita. Pero itong gawin part na ito ng Pangasinan yan. May equivalent yan na millimeters per hour. Ganda. Hello. So, for today's vlog, uuwi na po tayo. Pasok na. Nandito tayo guys sa ating... Sakit ko. Yung kanila man. White sand, diba? Ang ganda. Super hot right now here. Kaya, papahinga muna tayo. But they're over there taking pictures. Sobrang ganda. Yan sila, guys. I can show you the world. Shining, shimmering, splendid. Tell me, princess, why does it let your heart decide? I can open my Mawawakin, wag mo ako. take me wonder why. Pipicturean ko ngayon si Seba, pero parang, oh, I don't think it's gonna be a photogenic one. So, why would I? You ready po? Ang gwapo mo, Seba. Ha? Ang gwapo mo. Ang gwapo mong sampalin. Sarap. Huy! May gagawin po ako kay Hindi pa daw nagdala na sila. Day. Kuya, picture mo ako dito. Grabe, sa ako ang friend. Uy! So while wait. So while we're waiting for them, dito muna tayo sa saan to? Hindi ko na alam. But let's explore over here. Habulin mo ako, Seba! Arte ah. Ayun na. Seba, habulin mo ako! Hindi ako hahabol, guys. Nagpapahabol. Yeah. Si Seba, kung This is yours? nagnakaw ng ano, galing This is doon. mine. Okay. What up? Sometimes, Seba's very sweet naman. Yan ang na-appreciate Okay ako. guys, tapon na natin. Pinagiripan. Bisaya gid ako. Bisaya. Gusto ko nang maniwala sa'yo. Hey, do you want this one? This big one? Yeah, but I want... Gusto may cafe mahaba. Gusto mo ng mahaba, right? Meron na po nakamayari nito. Ako kuya, wala po nagmamayari. You can get this one. May tenga dito. May tenga. Kaya yung exhaust fan namin sa Bell. 10 po. Do you want food? Ay, dito tayo Yung kita. May kay-pay. Solo na agad ni Kathleen. Binarikada niya na. Tara guys, tara. Okay. Tara. Ha? Talaga? Magaling siya sa ganun. Gusto ko, iniinom niya. Tulog. Kainan ng barbecue here. Ano yung... This how you eat chicken feet. How? Hindi na kainin yung How?
Masarap nga. Ito ba yung kanyang ba't puro taba? Ay, barbecue yata eh. Parang barbecue. Alaw ba nyo? Galing kumain, no? Talo tayo. We are here at Balete 3. Here and Is it here, Baler? so we're gonna go inside sa Balete. Sa Balete 3. Yun, tara, let's go. Ah, okay. Ate Susette is there. Let's go, Sir Joey. Uy, kaya halika na. Ala, nag-crack yung short ko. Charot. Yun. Okay. So, 600 years na daw to. 600 years. There's one in Rizal like this too. Talagang parang lalaki yan. Oo. Yan. Wow. Oh. Oh my God! Oh. Tinan ko lang kung makababa ka ngayon. Tarzan woman. Jane. Ikaw ba yan, Jane? Is that you? Is that you, Jane? Tarzan. So next step about this. Cut. Yeah, there. That's good. Yung kabila kong paa nyo. Ganda lang po, medyo madulas. Eh. Oh, sayo ka muna, sayo ka muna. Pull up. Pew. TikTok ka dyan. Ten. Hit. Ay. Hello, good evening sa inyo. Kamusta kayong lahat? Radyo natin nationwide 88.5 FM BALER. Your friend, your radio. We're having dinner after the live.